Guys, hello. Ito po yung aking kanina naputol po. So this is the walking therapy ni Darang Saling, Pangan Miguel. Ngayon po ay February 25, 2025. This is updated therapy, TST o Travel Stock Therapy ni Dr. Mangkepeng. Dito po sa Balakat. So watch niyo po yung aming yung kanyang pong walking therapy. Again, God bless po. Sa lahat po ng mga Pangan ni Miguel sa inyo po lahat, shout out by Dr. Mangkepeng. Alay ka na din. Pati niyo pa, pero malamog yun. Ito talaga ka na. Siyempre pa. Matulog ko lang kaya na. So, ikatibig mo na. Thank you, Lord! Thank you, Lord. Kailangan yan eh. Wow. Nalala ko naman talaga na. Pero pangatang ako na akong dito. Wow! Basta ka. Kailangan mag-check ka mag-kipig ganyan. Wow. Tara mo rin. Pero yung nakuling. Wow. Katakot ko. Ulit ka. Basta kaya kayo mag-kipig. Ikaw lang dili ka, no? Tanda ka talaga na eh. Pag-iklokin mo. Tanda ka talaga ng salamin. Pag-iklokin ka. Ayan. Thank you, Lord. Alakad ako po. Ang lalakad na po. Ayan. Sige, ganun pa kanya. Sige, alam ka. Sige. Sa pang panahon. Sige. Magkaya ko, mag-post ka pa. Ayan. Very good. Sige. Sige. Sabi na na. Ito na. Sige. Nakamit ko na ka na eh. Mga duwan po eh. Saan makalimata po na eh. Ay, naku. Ano yung video mo yun ito? Pero pati na. Stop. Pause. Very good. Kailangan ko pa na, inhalex eh. Yan. Baka hangin, baka power. Ay, makakadap. Ay, mabubula. Hindi ka. Ano po na yun? Agad yan po ka. Uy, saka balas. Yan. Hingay mo muna yun. Sige. Yan. Yan. Oh, tama. Yan. Balas eh. Yan, balas eh. Very good. Oh, halika, Choco. Choco, Choco. Choco. Ay, napakahit niya. Ang social dentists ko. Kaya kailangan talaga walking exercise yan. So, pag siya lang alin ka nadaan mo, stop ka. Yan. Kaya ka na ito. Kaya ka mag-step alanganin eh. Umit. Kaya pinitsuk. Nagulo ko pa kanya na eh. Yan. Ang mamarap, lagot na, kalakalan eh. Yan. Okay na ako kapag ito. Dire-direksyon mo eh. Yan. Oops. So, kaya na ka pa. Ayan. So, break time muna ni Darang Saling. Para medyo magkaroon siya ng power. Ayan. Nakadua na ka na eh. Good job. Hindi pa pala ba rice cooker? Utos na lakas, magkeping. Ang bulo. Nandito pa nga pa rice cooker. Paano mo? Ito na eh. Parutos na nakapin. Bugot na ka na eh. Yan, pali na yan. Nandito pa nga pa kaya na receipt. Pagkadulong kayo. Ano mo rin mawag sa baruto. Oo. Makaya, malangil. Pali masira yung kuryente. Okay. Pang-power. Pam. Kahit mamagya. Bagya. Sige, sige. Kita kong power. Nariyan. Pag-enjoy oh. Ay, ita. Kalkal na. Wala mo itang... Kaya na yan. Oh, style ka yan.
Pwede nga. Ayaw din kay Katrina. Baka yan, palit ka Oo, na. Alumban mo ah. Dili. Delay na. Kahit ngayon, walang bano kanya pamigaro talaga. Pero pinrivate niya. Huh! Tala na ako. Yun, sim. Kagay mo na. Okay, sige. Okay, napapractice ka. Hindi lang, sige. Tala mo pa. Magyan pa ako. Ayan. So, these are our 3 rounds. Ayan. So, ito na ay pangatlo na. Siyempre lang, kita nakantabi ka na kay Dara Salim. In any moment, out of balance, tayo nakalalay. So again, this is the MMK2 Walking Therapy Program. Ayan. For 3 rounds. Ayan. Balis mo na na. Sige. Kasi lang ang nagtutulong ka. Yan. Ay kahit mga rapal, importante, lalakad ka sa SC. Yan yung kaya. Baka 5 taon kayo na. Kailan kasi minsan nakakatang yan. Yan, 5. Next week, 6. Yan, daragdag. Balay talaga sa ano. Naroon tayo. Sa'yo pindag, girlfriend pa. Wala may paking bilang nito. Buwan, girlfriend niya pa. Yan, masawa. Siya sawa mo, siyempre, liwalit. Wow, easy ka pa. Ikang madulwarak na. Ikang advice ito pa yan. Mag-rapal ka. Easy. Malam din ka, easy ka pa. Ang ganda lang ka. Yan, ang ganda lang ka, easy pa. Dapat ka sila, yung bitis mo. Sasabay lang. Ang ganda. 3 rounds po yan, mga subscribers, likers, at mga captains dyan. At sila po ng mga kamag-anak at pamilya po ni Darang Salim Pangan Miguel. Ayan po, yung kanyang 3 rounds walking therapy. Yan. Tapos sa Waves po, sa labas kami. Mag-walk. Lumagtawo. Kaya ka mo po pa. Yan naman kailangan okay dito. Yan ang program namin. Waves, maaga sa mga kepeng. Yan. Sarap niyan, maaga tayo. Ba? Matibay talaga si Darang Salim. Bagya-bagya. Yes, Alias very good. Emory. Thank you, Lord! Kada round. Thank you, Lord. Bakit ko na? Dalawa lang ha? Last 2 ha? Oh, sige. Upo ka muna. Upo mo na. Dandan ha, huwag salamin. Dandan po. Control ha, control. Natutunog kaya kaya. May bibiglan. O, control. Ay, yan. Kanya man yung control. Nanti, besi mas yung multo mo. Ano ginawa? Tahad gagana ko din mata ko. Nagpasyatin lang kanya. Buri napin nga na patya ako yun. Kasi rin nabutang piyak na piyak. Hali pakin pa ni Pilski. Wow, mga skinny daw. Mga marami na. Tama ang birapol. Easy ako. At wala ang tanto-tanto. Tingyak. Ay, April. Eh, manyaman siguro ito. Patsingunta ka. Kaya bagya. Banyak kang bagya. Partot kang bagya eh. May liyahan. Kaya siguro kaya ka. Mayabang ano. Kaya mo yung manila sa ligan na. O, kami po nakakatirang sila po. So, kailangan po siguro ng pahinga kasi iba po yung case ni Darang Salim. So, Siya po ay yung mata operated ko. po siya sa kanyang kaliwa ba kanan? Ito? to. Kanan mata. Ayan. So, hindi po natin pwedeng biglain. Luluha. Lulumuluwa po yan kapag siya tuwa. Ay, pag payday na. Malapit na. Oh, webe, Sabado. Pag nag-payday na ako. Hindi naman kit may Sabado. May plus ka yan. May balik ka rin ang alam. Walang problema. Okay. Pangapat po mga subscribers, ito po yung pangapat naming walking therapy. Ayan po. So, ang aming program ngayon, mahit namin yung 5 rounds ng kanyang walking therapy. So, this hour, 4. Ayan, ang ganda ni Darang Salim, kabisado niya. Ayan, tumatay na mag-isa to ha. Step back 1. So, wag tayo magtitiwala. Kailangan pa natin ng kanyang gabay at alalay. In any case, sabi ko nga, out of balance siya. Tamo. Yan. Siya ay aking maalala yan.
Lagi po ako sa tabi niya, akala niyo po. Yan. Sige po. Dandanan mo kayo yung turo ko. Yan. Very good. Still strong. Ayan, nakita niyo po. 4 rounds na po ito, ha? 4 na po. Yan, 4 na. Isa na lang ganyan, ha? Ayan. Relax ka lang pala. Relax. Yung malalim, take it easy. Always thanks to God. Tandaan mo muna, salamat sa Diyos. Tandaan mo, pag lahat ng 10 rounds mo, ay, kasali siya mo ng tao. Ayan ang mag-wheelchair, ayan ang mag-kagin. Tutok po na eh. Pasirap tayo kayo isa. Yapi na. Ayan ang kasombin eh. Oh, ayan ang kasombin na. Alam mo, okay, alito. Hindi ka mag-oops. Relax ka pa. Basta alangan, relax. Basta alangan, relax na. Stop work niya. Tapos posisyon mo kayo. Kasi mag-balance. Ano mo na rin? Relax ka pa. Wala pa. So, biwag na eh. Oh, alam ko talaga i-gagawin ko eh. Mas ganyan di daan. Ay, mga sermong pinaya. Mga sermong ko, pati malit ko pinaya. Hindi magandang kaya ng tao. Ganda. At hindi lang. Oh, yapat na po ito ha. Isa na lang po. Oh, thank you Lord. At narinig po ng anumang nangyari kay Darang Saling ngayon, hindi po siya natumba o ng bagay. Sa kanya po lahat yan. Yan tawag po dyan is walking therapy program. No? We will reach the 10 rounds and the 21 rounds. Yan. So these are our 4 rounds. 4 na po ito. Yan. So, papayin mo siya ng konti for the last round. Yan. Hindi nga liwapin ka. Buhay na lumakad. Maski man na mo lakad ha. Baka makati. Nagkalakalali lang eh. Maaparos na pinggan, aso pang kulipin. Ah, no? Aso pang kipilo, Thank you kina. Lord. Yan. Gamat ko ang problema. Katawin na pati maka-apo lang ang durot ka. Kitang kakanya lang ang dilyo. Ayos na, pinggan. Wow! Ay, sule-sule na. Baso pag kipiling ka, papalis-palis ko. Wow! Gano'n, palis-palis tara kanyan. Oo. Tapos pati mo sali-sali, mag-kipling ka ng once a week na mo kanyan. Wasabi. Maintenance na mo ito. Hanapin. Pwede na malakot. Wow! Kapag sinawanak ka, anak ko. Mag- Sinawanak ka na. Mag-divorce na kayo, divorce. Puta muna ka, mag-divorce ka na. Mag-divorce na ganyan. Puti Okay ka- guys, so ito Ikaw- na po yung aming 5 rounds. Kapag nagpapahinga, kukwentuhan kami. Siyempre. Munang ma-divorce ka, mag-divorce. Puti ka sumuko. Ayan, nakakatuwa po dahil talagang kung mapapad mo ito, unang ka pa nanonood, mag-scroll down ka, tingnan mo yung unang mga movement ni Darang Saling, makikita mo talagang ngayon, talagang nasa ano siya, process of recovery. Ayan, kung di lang na-operahan to, naku, pamatakan kayo. Kaya niya ako na, dahil matakas. May operahan niya mo kasi, aliwaya po kaso. Yan, ano po. Kaya po, alalayan kayong sagal ka ng alalay. May member pa rin medyo. Wow. Okay? Sige. So, last round. Yan. Pamisan pa. Minsan, 1 minute. kumista. Sinabit na ako na. May mo. 1 minute na. Apat tumawag. Wow. Ika, sige. Last ka pa. Siyempre, buri ko mo, hindi ka makupit. Ang normal pati kanina. What? Sabi na kami, gagawin din. Sabi yan ka. Wow, patsili na ang lakad mo talaga masalese. Ay, kay kakanya lang din. Wow. Wala pa. Mabalik. Mga niyan, barako ako. Kaya mumunin. Patsi masalese na kakanya, gato. Sasabi niya. Sasabihan. Oh. Di mo na rin uyan. Siyempre. Walang lalakad na kami. Ijap pa kanya mo pakiramdam. Wala akong normal, no? Ali. Pares kay. Tumapa kanya. Yari eh. Ama kanya. Pati mapakang bawal, sumbes niya na naman yan. Balo-balo Ayan, ka. pagtak Malgoso. Wow. Thank you, Gretchen kita Malgoso, Ayun. nung Alben mo. Yan. Manyaman niya. Yaman ito. Hindi niya nakasaluyot ang pong Malgoso, Ay, ang wow. pong kamuti. Ano? Dito maraming saluyot. O di nga anak mo na shout out.
O, ribangan akong malab ko. Balo na yan. Okay, so? Beng-beng, kasabi ko lang. Ama ka niya. I love you all na lang. I Kapatid? love you all. Oh, din kapatid ko. Siya tao. Lakbang pera. Kapay idea mo. Tunata ko pera din ako. Oo, yan lang. Sige. O, tayo tigdo na ako. Oh, last time mo nila. Last time Last nila. na eh. Yan, last name mo pini. Yan. Kalakala, last time ka niyan eh. Perfect. Perfectin tayo. Alang mali. Hanapin. Yan, go. Ayun ako. Yan. Pero, Yan. yan. Very good. Continue. Yan dahil kalutan ko. Yaman. Ito na pasento. Yung nasa ulit ka na. Ito mga bulong. Kanya man na pala kita. Oo. Dahil kaya pagdala ay paano to. Baras, ano ito? Baras mo. Kasi kailangan ka yan. Kailangan nyo. Isa pa ka. Yan. Siyempre may mga bata-bata na eh. May alimana kayo mo ba ano? Namasis natin. Wow! Ngayon titibay niya kami yan. Pero mo yung kalpa. Wow! Titibay niya po kami yan kasi nakalimana ko. Kasi webes, lumatang. Kung dudurot mo, pwede Wow. na ako. Yan naman pwede tanggang yata mo. Wow! Isa tayo kami naman ang makain naman nila doon. Okay naman. Bali ito magaliwa ka audience. Yan yung bali. Pwede na ako. Oops, naman. Dudurot kami pwede na bali. At least, makakaya naman. Pwede na. Oo, kasi nga parang pwede na hindi. Ang dami itong magdurot. Meron sa kanta. Kahit bakit kaya gawin ko akong tao lang ako dito. Kung tinapon mo na, ay kaya balik ko tayo pagkakas pa din. Oo, ay, ganda. Kaya ka magtiwala. Hindi ka mabili kasi wala ka pang 21 rounds. Kasi may 21 rounds na yapin ito. Magsibi na kang mag-SM. Ganyan, 5 Kasi rounds. daw hindi nga anak ko, sabi ko alam ko, alam na ako. Pasal na ako ni Wes. Karin, check lang kung Problema, basta lakad na park siguro. Oo, yun tama. Sa tingin ka man ang tao eh. Hindi, pag nag-check, ayun ka. Wow. Sabi yung kotse na. Yung kotse ko. Sabi yung kotse. Hey! Kaya ba ito kapapatyalaan? Kaya ito turuki. Stop ka. Kaya lang nga yan, stop. Hindi naman technical. Hindi naman diretso, lutumba talaga. May nga, stop mo. Tapos, mag-balance ka. Stop, balance, then walk, power. Stop, balance, walk, power. Yan importante ka. Stop, balance, walk, power. Diba? Kaya nakatitigdo, yun ang purpose niya, diba? Makalimana ka. Ay, thank you, Lord. Thank you. 5 rounds. Perfect. Yan. Oo, kanya ako pa. Prepare na ba? Masagsara ka niya. Oo. Nakapaganda. Nepagal ko. O, naka 5 rounds ka na, ha? Nepagal ko. Perfect. Nel, love you. Ayun, o. Boy! Ay! Wala ba? Ay, may pagal mo na. O, diba?